Malaki umano ang epekto ng mataas na presyo ng kuryente sa pagsulong ng pamumuhunan sa Clark Freeport Zone. Sa pahayag ni Clark Development Corporation o CDC President and CEO Attorney Agnes VST de Venadera na dating chairperson din ng Energy Regulatory Commission o ERC, ang mataas na gastos sa elektrisidad ay malaking pasanin ngayon sa mga locators. In-identify nila kung ano-ano yung mga nakakahadlang o nakakabagal sa progreso ng ating mga economic activities dito. One is power, and so we are addressing that. Nakikita umano ng CDC na kailangang palakasin ang pamumuhunan sa renewable power upang may pagkunan ng mas murang kuryente. Kaya naman higit umanong tututukan ng korporasyon ang paghikayat sa ganitong uri ng investment sa loob ng Freeport. Magkakasaumano ng town hall meeting ang CDC upang higit na maipakilala ang renewable energy at kung papaano ito higit na mapapalakas sa loob ng Clark. Ano naman yung ibang inquiries ngayon? Yung energy, which is very good. Now, also, buti na lang natanong mo yan, I am inviting everybody to participate in our town hall meeting on Friday because we will be talking about solar panels, rooftop solar panels, and net metering. How to address the rising cost of power. Sa mga naging state visit umano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa iba't ibang bansa, lumaki ang investment inquiries sa naturang industriya at malawak raw ang teritoryo ng Clark Freeport para i-accommodate ang mga ito. Yun nga yung sinasabi naming napakalaki ng nagawa ng biyahe ng Pangulo dahil mas marami ngayon ang mga investors na nagpupunta rito. Ito nga ang ating kinaroroonan ngayon. Ginawa na namin itong Investors Forum area dahil sa dami. Now, pagka marami bang tanong o marami ang seryoso, pareho. Marami ang seryoso at marami ang tanong. So ngayon ang inihahanda natin ay ang mga lugar kung saan sila pwede. Nitong unang linggo ng Pebrero, bumisita si Danish Ambassador Franz Michael Dandan Melvin dito sa Clark. Sinabi nitong bukas ang kanilang bansa sa investment sa land-based renewable energy bilang pakikiisa sa countryside development program ng gobyerno. Well, Denmark is very open for business, Philippines is open for business. I can imagine all kinds of models, and one area is, again, renewable energy. Renewable energy projects can also be localized, and certainly hope that there will be a very strong cooperation with local entities on renewable energy, because the local communities will be very important, especially for the land-based renewable energy systems. It's also a question of structural change. Structural change does demand a high degree of support from... Samantala, sa pag-aaral umano ng International Energy Consultants, pangalawa umano ang Pilipinas sa Southeast Asia na pinakamataas ang kuryente. Nakadepende daw kasi ang bansa sa imported at mahal na energy source gaya ng coal at diesel. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to.